Magalit. Birthday po ng aking kapatid na si Yoli. Kinduborhan. Ngayon po, na-invite ko punta rito. So, hindi pa ko na bukas sa akin. Ako malaki ang kanan mo. 40. 10. Oh. Hello boys! Oh, sino yung alaligo? Wala, vlogger. Ayan na, hindi ka naman alam. T-shirt chan ito. Vlogger eh. Sino mo eh? Okay na, bukas sa akin po. Guys. Okay guys, ang aking bukas sa akin. Ayan, Sabihin ka na, baka mag-stamp. baka nasa kulo. Hindi ako nakatira. Wala ka lang ano, mag-gilis, wala ka lang. Oh, sabi mo na yung kay ate. Ay, kailangan mo, boy! Nen! Boy, kailangan mo yan. Hindi ko na doon. Giselle na yun. Nakanta na regalo niyan, kaya lang, sa next year pa. Ano yun? Ano mo? Pwede naman yung Ayaw ko lang problema, yung customer. Sarap. Pinag-iisip ako kung magkano bibili ko dyan. Ano gawin, Mike? Ilalagay ito sa basurahan. Ayun. Ito ano to? Vision. Ano? Tapos ka na dito. Lagay mo sa ano. Ubusin ba? Hindi na ako. Halog na? Paalat lang. Ayang lagay mo sa plastic. Lala mo kaya. Ay, ano, may plastic tayo dyan, di ba? Alam dito na ba? Bumili po. Kinuha mo yung tika Oh, mga viewers ko dyan. Meron bang bas-bas? Thanks for coming. Okay guys. Jag. Meron ka lang dyan? Yung patungan. Patunan? May patungan ako. Ayun ba? Hindi ako yung sa akin. Ay mo kami. Dalawa yata ka ito eh. Ano ako? Narina yung bukos na ito. Kaya na guys. Ay, hindi naman po. Gito doon. Ako na to. Walang gagawin. Bansa na ng bansa. Ano yung ilawa din? Thanks for coming sa mga viewers ko guys. Yan, dumadami sila. Ang dami viewers ko. Tapos meron viewers. Hindi, magkasain pa. Paano kasi 7? Kalini pa. Tingnan mo na baka. Pagkain mo na kasi. Yan, juice na yan. Inumin mo na.
Hindi maganda sa ano? Yung yelo. Oo. Okay, yari na yung akin. Ito salad. Iin mo na muna tayo. Magkano masarap kaya ito? Ano pinalagay dito sa gilid? In pa rin. In mo na lang. Hindi pa rin. Ito. In natin. Pwede na ilagay sa ito. Freezer na magkakaroon. Ilang mo konti? Kung kaya ka freezer eh. No? Ano bang freezer natin? Ito, sa freezer na. Freezer? Oo. Ako. Yan guys, freezer. Saka natin. Ano natin? Buko salad na ginawa ko. Dito ako tayo kayo. Andun, nakalimutan ko. Bugasan pa. Eto na. Pinapalito na pa yun. Apple rice. Hoy, hoy. Ikutan mo pipino dyan. Oo? Ikutan mo pipino. Ngayon kayo dito ano mo ito? Pagkatin nyo. Hindi pa siguro pero naman kayo. May natitira pang 5 minutes. 5 minutes. Baka magkaroon sa hindi, hindi ka makakausapit. Tingnan ko matapos ha. Ano ako? Kasi paano magdating Ano na, kailangan mo hindi, kung wala pa ako, talaga makakausap at sabihin mo. Naman yung nagsisigil. Ano lang, dami viewers. Salamat sa pagdala sa mga ano dyan. For coming guys. Ate, di mo lagyan ng pang dyan ng konti. Di mo lang The applicant continue purchase is very confused because Manila is in Persian and Japanese complex charts at the same time. Imagine the approach. Hey guys. Bigos. Ano kakanin? Tagalog guys. Ilagay mo bisa ano bisa. Video okay. Gani ka kanta siya. Kanta. Kakatala sa atin. Ay, hindi pa nga alam ni Uncle. Nagulat si Uncle. Kapata na ako. Kasi naman tayo. Kanina pa yung Kuya Gary yan eh. Eh guys, para tayo kapatid ko si Kuya Gary. Dahil din natin Ano ba yan? Dyan to. Yan, meron lang yan. Wala na. Kaya ko nakapo eh. Kami rin. Kanina masakto ko gusto kong ilaw. Ilaw pa rin. Ano yung ilaw din? Pinuduan mo ng Victor. Nandun yung may Alay kanina pa tinawagan yan. Wala eh. Alam mo na. Ikot natin yung mga ayun o. Em! Tingnan mo nga yung kanin. Yung ilalim. Tingnan mo. Dari boy, mauna na kayo. May kanin na dyan na eh. Then, so ba yan? Okay. Yung ilalim. Ha? Okay may kanin? Di ba is... Dinagdagan ko nga kasi. Ano makapagkakot sa kanin? Ha? Kasi yung kumain na lang may kanin. Kain na kayo. Lalo.
sige. Em! Ay! Habang na! Habang Talaga. na pa yan. Malapit mo. Lalitan mo ng ano. Ikaw naman, tinigawang. Hindi ka na kami bundok ito. Ayun doon sa ilalim nito. Para lagi pag sabihin ng laki. Para makakaya sila. Pag nalagyan na niya ang pasta. Ikaw rin lang sa Ang galing na maglanggo na. Ay, kakailan na ako. Aking basa. Hoy! Mamaya natin pagtulog. Ibig sa'yo yan. Ang tulog gusto mo umiyak. Di, okay na yan kayo. Okay ni Kaden. Okay na. Ano na ni Em? Ginagawa niya. Matimbang siya. Ha? Luto na yung pinapakot. Iya? Ito po wala. Ate yun. Marami na ngayon. Kulang manok na. Luto na daw. Hindi may ilaw kay luto. Ibabaw lang daw yung di mag-ibabaw. Bakit yung pansit ito? Maamo ka rin, may amo ka rin. Anong gagawin nung tayo sa Dito lang daw na lahat ng Sa pansit? Gagawin ng sa plato? may plato na. Gawagin mo yung katribo. Dito din! Dito din cellphone mo! Dead ba na nga? Debat ba? Talaga sa'yo yan. Pinakawasan lang. Kira mo. Babaong mo. Alamang. Ito, ano na yun? Ay, dyan na lang? Ah! Ito! Alamang. Wala pa nga eh. Sarap. Oh! Ay, kaya na natin. Wala ka na pagsasabi. Kaya na ang tite. Ano Em, lagay mo naman sa lagay. Ay, hindi niya. Ginabilang parang kinikilig. May pauga sa kulit. Punasin na lang. Ano yan na? Tama din.
Dami kasi nung daligyan. Ano tayo? Takip na rin. Ha? Yung ano yung habit. Nasa ka na tayo. Yung si Eliza at saka si... Wala pa din na sila sila. Kanina pa nga ito. Hindi mo Eliza na iwan na kayo tapos na. Issue eh. Issue with issue. Tado. Next year. Pangit! Ay, Kayo po may gusto ng part. Ah, nai na kayo. Ganun kayo na kayo last na mo year. Ganun ba sa pagka-comment ko ba? Kahit yung nursing, ano na sila, parang pop-over. bumili ka na lang ng alamang. Dahil yung ano mo, yung pag-uong mo. Nandiyan natin sa lamesa. Pangit naman. Credit ka na tapos balik ka na ba? Oh, girl, sa KPC naman. Wala tayong yellow. Ay, tinda may Pero sinabi ko na kayo diyan, reserve na yun. Hey, ano yan? Nagigigit ka sa hamon. Bigyan mo na ng plato sa Dito na sa lamesa. Pasan mo kasi. eh, sa kansit mo. Yan. Ito sa maliit. Ay, yeah. Yung minuto meron ng alala sa papa. Kanina pa nga yun. Ay, sila. Di ba? Menudo? Kasi naman mo sabi mo sama niya sa baby. Sabi mo kayo lang. Ay, kami. Kaya, CS kaya na. CS ka ba? Tapos sila sa Sila, ang galing ko. hindi ko lang po. Kaya ba? ano ba itong ginawa mo, MM? Nalipit. Ano ka na gas? Talaga? Gayong Shanghai mo ka. Iwanan mo na maliit. Ito kagad dito. Ay, masagi na. Parang masagi. Ano ka hanapan? Ito ka dyan. Gagawin niya. Dahil na ibig. Gigil yun. Lagay mo sa sauce. Ibihan na nila. Nag-enjoy na sa Abu Dhabi. Eh, bagong mo. Wala, dinampok kita doon sa mesa. Ay, bagong Kaya na na lang. yun pala may-ari. Aga po, meron. Labot ka. Naglagay ka ng ganun yun. Kain na kayo, buddy. Kaya pa rin mo tayo makakain. Kain na kayo. Kain nanti. Kain na po. Patigod ka sa pena.
May paapat. Ikimpit. Niluluto niya. Sila ang first ko. Ate, kumain ka, hindi ka pa nakain. Ako dito na lang din. Ikimpit. Ang dali mabuti sa'yo. Hirap tumanda. Wala na yung gana. Ha? Galing naman ang dalawa. Tawagan mo si Eliza. Tawagan mo yung dalawa. Yan sila alay to and si JJ. Punta raw, punta raw. Ewan ko na eh, kasi ano ko. Sabi mo, galing nyo kung nilatakamo kayo, traffic. Kaya mo naman sa rin ko. Yes, ako. Ate, pagkakit ko may nakita na kami. Kaya na. Kaya na. Kaya na. Lalang ice dyan. Yung cook lagay mo para makailan sa likod ng pansit. Kaya makit. Kaya magkawalay na Ate, sumabay ka na. Wala ka pa kinakain. Sabi ko, tutunero na mo yan. Sige na mo lang. Ga, kumain dito. Pinagtaka mo dito, eh. Ah, pero okay. Ito kasi yung... Tikman na natin. Nak na po. Ba't hindi naman kilala si Akya? Kain daw ka. Lagay mo yung notice ng imo-hotel sa likod ng tagal. May mga nalagyan na nalanda. Kumain ka na, Em. Saan ka nag-oin JTM? Nakaka po, kubaw. Pero kung bigaro ka. Dito. Dito ko sa dito namin nakapit. Alin sunod sa mandalo mo yung mga. Lagi ko na rin. Pinunta ako na po yung ano dun eh. Yung... Ay, nakapit. Ay! Ala! Yung luwa! Na naglalaro! Christmas season na! Magandang fast over their kids' playlist. Click or tap the banner to listen to Happy Drama. Cool Christmas songs. Mga iba't ibang damdamin at iba't ibang tao ay season. Pero kahit magkakaiba ang Pasko, magagawang special ito with Lady's Choice Classic Mac Salad and Creamy Seasoned Special. Mag-ibig ka muna, Kimi. May you have a special handaan with Lady's Choice. Malamang yung tulog pa sa You know bibig that ko pa. spot? The one that goes... Saan mo sila ulit? Crawling back to you. Yeah, that one. Stop letting it haunt you. It's Spotify. You can search for the lyrics Pakinggan. Find the song second. Search for your lyrics on Spotify. Ang plato mo, habang nagbabantay ka na. Find your soundtrack on Spotify. May ice na, te. Beb! Wala tayong yellow. Lahat gustong gumamit ng aux. Ay, me. Tama na ang paggawan. Because with Spotify Premium, you can start a jam session. Everyone can get free organic. This time, everyone gets to play new songs and more. Walang iwanan sa jam dahil lagi soundtrack na walang limit with Spotify Premium. Patangin Just na. start the jam session now on Spotify. Yes, lakas mo. Malakas na po yan.
Inaako po yung tubig. Ayun, ayun, yung iyong uli ka iha. Hinang-hinan ng boses mo. Lakas mo kama, kulog pa yan, kulog. Yan. Oh. Si ate nakakapagod. Hindi maalat eh. Tama lang. Ito. Ito ako Go, alas 7 may gana tayo ng start. Oo. Dahil, tempo na naubos yung gas. Nantay pa namin din pa na. Naghiwa-hiwa. Naghiwa-hiwa muna kami. Ang bilis ko magluto. Dalawa ka lang eh. Ang dali naman lumambot ng baka, ha? Kayo yan? Diyos ko kanina pa tinawagan ni Jazz ko daw pupunta na. Si ate na dito tulog. Hanggang dito tulog pa din ang loob ko. Ganun sarap. Sarap na. Pala ko po. Ayan o. Ay, siakit mo o. Kasi, kaya ako. Pogi ng baby o. Si Pugoy. Ayan o. Dami ah. Yung merienda ng apo. Hindi ka magra-rice ate? Hindi. May kuya wala pa. Nakad daw ko ng nakad eh. Kumakain ng apple, bibisi siya. Simbahan. Takot kita rito. Iba-iba din yan. Hindi na isang ano nakasuot ng ano. Sinlaki na ng tiyan niya. Siloko ba naman ako? Wala. Kung manong pa converse Busy me oh. Ang lolo ko lang sila. Yung costume nila parang UAE din. Nakaano. Me? Kami lang po. Wala pa po. Mamaya, pupunta yun. Nagluto din si Uncle ng ano, Mi. Tsaka si Auntie ng, ito po, yung adobo. Chicken feet. Tsaka yung Bicol Express. Ate maganda raw yun sa arthritis. Lagi ako meron niya pag namimili. Hindi ko express. Ano po kasi sa ikola niya? Sino mo yung maganda? Nakita mo na yung dress niya. Nakita, pinalikan natin sa baw. Worth 2.5. Talaga sa'yo eh. Huwag saan siya, hindi ko mabalik. Binili niya sa SM kagabi. Eh, kumain ka na. Ayun, pakita mo sa uncle mo. Sabi yan. Nasa CR po, ano, ligo po ata. Si Sheko. Po? Sa si Sheko. Ay, wala pa nga po eh. Wala pa si tatay. Wala pa po eh. Ewan ko lang po. O nga, Uncle, di sumabay si tatay sa inyo, Uncle. Wala. Sabi mo ano? Dito pa rin. lumalabas. Sige. Wala. Kasi sa birthday ko, invite ka, sabi mo. Ay pa. Sa birthday ko, punta ka, malapit na. Alam mo, alam mo magkikita rin tayo. Dito, ano. Ano na? Sabi niya, magdadala siyang Hindi ko ba? Ha? Ay, ka-off duty ko lang. May gabi. May salad yan, may salad. May gabi, sisik. Pero, hindi ako pasok kasi birthday ni Mama May. Huwag nangyari yun. Hindi, huwag nangyari yun. Lara, umay ka na. Anong babae ng sa araw ko? Ayan lang, 3.5 lang, 3.5. Kasama sa... Oh, isang linggo na yun. Kasi hindi ako pasok dito lang ako. Dito lang ako. Pwede kibawa mo. Hindi, buti sa lang. Umiyak dahil! Dapat 7, ako naman. Kachat ko sasabihin mo, ano, boss, ikaw na mag-book sa ano. Sige, explore ang tingin sumasabi mo na. Kasi hindi ko sasama. At kapon, binayaran niya ako. Ano ko, 5 Kasi sinasipid niya ako eh. Ang gagawin ko lang sa kanya, magtulong lang naman. Ayaw mo ba mag-save? Matutulog lang naman ako eh. Alam mo ba niya yun?
Ano sila sisiyotin? Kakasin ako para 500 lang. Ha? Dahil na ako sa tulog doon eh. At tulog na, walang pagkain. Marami kang pakiprito eh. Tapos ako kumain eh. Maganda ikaw ang may sakit. Paano mo kukunin yan? Ala. Kumakain mo, kakain mo. Ano yung isa? Wala akong gano'ng kumain. Tumad ako. Tumugaw na ako. Nakakit sa tulog. Ay, magbabadyaris na ako. Ayaw mo na, guys. Bakit daw yun? Ayun ba, Eh, kaso pag bumili ako pa Bakay na, bawal na talaga. Ah, bawal? Ayaw nga pala. Nakakain. Ayaw, Wala. Tikim lang doon. saan na eh. Ha? Kasi baka hindi naman ako makalakad eh. Si Iya tulog pa eh. Ala, asan na ano? Kasi ate mo tulog pa. Nilalaro ko eh. Ay, just, ay, yan. Ano po yun? Madami na daw kaya ngayon. Di na po. Anong kagaya? Dami lang na donasyon. Ano mo yung akal? Ako sa basilan? Meron din kami mo maganda yan. Asan yung yelo natin? Wala. Umilit si Apo. Ayun. Umay. Wala ba kahit konting yelo dyan? Wala. Kasi kang tingnan. Pagkain na. Ano sabi ni Ed ng alay? Wala pa po. Tinawag ako na rin po. Tulog pa yun, may wala ka doon. Baka kami dalawa G, tapos hindi pa pala ka dito. Oras na dyan tayo. Ay, ito na ngayon. Ulam na. Bumili pa po si Dada. Sa baba daw po eh. Yung yelo. Kita na kayo ba? Parang ginawa nga na. Natutot ko na yung kinukay natin yan. Papak nyo na. Kaya pag hinahanap mo ako ng ano dadali mo sa ano, pakalis ko. Tsaka yung parang katabi sa ano may leather jacket, yung ginawin lang ako. Mga ito, nagaganda ko doon, dito kaya nang ako. Malamig na po ba? May laki, nag-i-yelo. Nagyayelo na. Lalak mas tawag ko yun. Hindi ako lalak sa bahay. Hindi ko Hindi ko rin mag-iinit. Ayan. Hindi ko rin napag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 
Ano yun ang mga tabalong buko? Yun na. Tabalong buko. Ay, tabalong buko. Ay, tagang ko. Wala pang picture Kinakit yan. kinakit ko sa ano, bay. Sa puno. Sa puno, para lang butang ulit. Ilan ka na tayo? Sa puno, kukulang yung sabaw. So, sige. Tumakin mo nga, sabihin mo wala pa sila. Ate, natin wala kanin. Bumili nga na yelo sa kapan. Yelo, sa yelo. Kanin? Yun yung galing kami paano. Hindi na eh. Hintayin mo na ulit. Kasi baka na din yung maluluto. Hindi yelo na yun. Yelo si Abid eh. Okay na yung kanin na yun. Okay na yun. Ha? Hindi na tayo magdada. Nay! Dati kuya mo kinaya ka yung cake. Ha? Lalay na lang. Ay, lalay na lang. Kaya na. Ano ba? Ano ba lalay? Kanya yung mga kanin. Mayroon pa naman Kumain doon. ka na. Oo, mayroon pa naman. Pero wala na tayo bigyan ka. Ha? Wala na. Pickle?
Tulungin mo sa mga buko. Dahil si ano sila. Ikaw, princess. Ano pogi? Pogi. Saglit lang, bebe, ha? Ano ko lang to, ha? Eh, busy Ano ko lang to, ha? Gusto mo kumain? Yeah, kami. Hi, Tay. Ay, ano pala sila ang face? Si Mario, nagkakatakbo, wala ka. Oo, sa ibang gagano ka pa. Well! Ay, kami, boy. Wow, nagkabata si Uncle. Nagkabata. Ano ka? Kain na. Kiss mo na, kiss. Kiss mo na. Kiss mo na, happy birthday. Pinaglutong ka pala kare-kare. Uy. Hindi ko na kilala si Hi. Liam. Alam, saan mo ba ito si Lia? Oo, malamig ko. Ang lamig naman dito. Malamig talaga, Tay. Tapos ka na agad? Ay, wala pa. Nasa baba doon sabi ni Ate yung mga yelo. Bitsin, yan. Pwede ka matapos. Kuha ka na doon ng yelo. Ay, lapit mo. Ito mo na madami. Hindi yan ito may... Isa yung ito. Kaya pwede mo na pag may start. Hindi, saan mo ilalagay after? Pero pa, ayan dyan. Alas susiya. Ay, dito na pala. Ala, sige ako. Pinapunta kita ng alas 8 eh. Ha? Pinapunta kita ng alas 8. Tulog pa ako na rin. Tulog yarn. Baby, wala mo yung kaso niya, baby. Gabing-gabi na ako. Dumating ka sa Really po kasi mga... Dito lang, be. Dito lang. Be, Sobre yan. Kumuha na ko sa M. Ginayo pa ni Mari na Kilala. Ano nga, hindi ko punta kaya mabalik pag dinadala sa'yo. Lakasan tayo. Kaya nga tayo dito eh. Yum. Matapang yun tayo. Mami. Sige, na water on. Oh my God, that's really good. Oh, water on. Dapat mo. Ay, magbalik lang yung makya. Kita lang. Mga pamilya. tama na? Ano lang, nagpapalit ako nila. Nagritas lang. Nagritas. Malit yun. Akala ko nagpapapalit ng ulo. Oras baboy naman yata yung niluluto. Ano ba kakainin ko? Ayun, marami. Para puros baboy. Tip. Manok. Kasi yung kare-kare baka. Baka, di ba? Laman, ayun o. Ito ang kakain mo dyan. Ito. Kasi yung mga apo. Tulog si Albay na sa loob. Sabaw yan, Biha. Oh. Mga apo yan. Ang bala kayo dyan. Ako Yung cake mo ni kung dinala, kinakain ko na. Yung ano, sige. Yung bigay ng barangay ng liit-liit. Ganyan pala. Eh, Pansit pinagbili, din, hindi naman baboy. pinagbilinan ko yung kapitbahay. Kayong kare-kare. Alam ko, yung bisik. Puro manok yun, Tay.
Choco pancit manok. Yung menudo lang yung baboy. Oo, yung baka naman. Di ibig sabihin ito manok. Ang may baboy din. Sabi mo, minudo lang ang bapa. Menudo tsaka sampay. Saka yung Nicolette. Saka, Coke. Ayan. Ano ginagawa mo dyan? Ang linis ng kalawang yan. Maliligan na lang kaya Robert ko ang Oo, Ako sa ilalim. Oh, hindi na, kasya ka ba yan? Eh, may mga ano pa naman, tatamang mabubukulan ka eh. Sige, okay na kayo, Bert. Okay na. Yuyuko naman. Ang guys mo dyan. Kasi wala siyang minsan. Masyadong, Sa bahay, kukulong nila ako. masyadong masilan. Ayaw mahawakan. Hindi, sabi sila, kayo na nga, ano pa kayo, nagkaparap na. Eh, nandun siya nakaikot-ikot sa bahay sa playpen eh. Pinukulong. Nandun lang siya. Natuto na nga dyan, sinaangat na yung zipper. Kailangan niya pa lang freedom eh. Wala pa yung mga bisita mo. Naliligo ba? Grabe ang init dito. Ano? Sa Bulacan, ang lamig mo. Gusto na yung mga alam mo doon? Ha? Alin? Marami ang buka. Ano na yun? Mas pa na lang. Tanim ba? Tanim? Gagaling ko lang sa init at gusto mo ako magkasakit. Ay, baka yung kami yung pamain. Bay kami eh. Bay. Hello! How are you? Ay, alaan. Nalagay ko na yung blooper natin sa rep. Na may kasamang sili. Bumili si Ed. Pamura ng pamura ang cake na dinidistribute mo. Ganun na kalaki. Di ba dati kayo Hindi na ako sagot sa akin eh. Kaya ka tumawa. Ang Ano na lang, bento na lang. Tapos linagyan pa ng ano, from mayor, hindi nakakunahiya. Dati nung kay Alfred, yung malaki tapos may wala kasi election eh. Karang galati ko sa inyo. Hindi na ba? Kuya Bert, hindi ka nakaano doon sa ayuda ng senyor? Ay, kari-kari. Hindi mo inano. Si Boy Cruz Hindi pa. ako duminako. Hindi mo inano kay Mike. Ano daw yun eh, 5,000 yun. Nung naglabas ng lista nung nakaraan, tinitingnan ko wala yung pangalan. Ayaw naman nilang ni ano eh. Pinimother ko. Samantalang si Biko, kabibigay niya. Bibigay niya lahat. Meron. Bebeng kari-kari lang. Naglabas ang lista nung nakaraan eh. Wala, binubulsa na nila. Salaman lang. Tapos, ano pa? Lagyan mo lang kung iba alamang. Alamang. Tsaka konting kanin. Sige doon. Wala nang iba. Ay, like din yan. Nasa sila Abet, Bumili yung pare. Ay, bumiling ka. yan yan. Late na ang pag... Ha? Ang totoo, Dapat biyernes. gabi pa yung party. Gabi na, Party. Ayun. Pang tanghali lang yung dress ni Nani, mamaya maya. magagawa niya sa... Naka, hindi. Nakatube, nakatube. Yung crop top. Okay na yan. Tas Yan, rubber tsaka shoe. konting kanin. Nakapag-party. I-ready ko na yan. Ay, nailabas ko na ba yung wig Ay, mo? tapos. I-ready ko ng gunting. Makatalasan ka dyan. Ay, Han, i-ready ko ng gunting na tas-tasin ko. Boy, kami boy. busy talaga siya naman pagod siya mag-ikot-ikot. Meron siya ng freedom. Okay. Aliw siya eh. Sa Iloilo, ang daming na ano ngayon, nakasuhan. Bakit? Yung 10,000 na ipamamudmod, yung ayuda, ibinibigay 2,000 lang. Meron mo 80% ang kinukuha nila. Ang kakapal ng mukha ng mga opisyalis na yun. Grabe.
10,000 tapos 2,000 lang binibigay. Mabuti na discover ni Rex sa Gatsan yan. Grabing corruption. Lalo lumalala ang korupsyon ngayon. Tapos sabi ni Marcos, sana kahit wala na ako, ang reforma ay tuloy. Ano kayang reformang ginawa niya? Wala. Gonggong. Sino nagbitbit mo? Tapos yung project sa ano? Yung ang ganda-ganda sa Sibong Bridge. Liam ko! Inaangkin niya na 2018 pa yun. Init yan, init dyan. Yan mo sabi. Ang beer. Yung bigas mo kay Bert, sino nagdala? Ikaw. Ako mismo. 25 kilos. 25 Bigay mo. Ano nakakuha ka doon ng mga picture ka picture? Matumi yan, matumi. Local picture nakakuha ka niya. Yeah, Wala mo siya Wala. sa listahan. Wala. Naglabas ng lista ng nakaraan para dapat 5 years na ako doon. May isang duling na Pero singko. nakapagano ka doon, pare. Nasaan ang senior mo doon? Naka-register ang senior mo. Hindi, dapat dapat sa Mindoro every 1,000 every month. Mas Quarterly sila magbigay 3 maganda pa kamo sa probinsya. Kaya nga, maganda yun. Eh, yung kuya ko na sasalong na lahat na. Dapat niya sa barangay. Kailangan po ang senyor, lagi pagtanong ka. Kinukuha nila, lagi karapatan ng senior lahat yun eh. Ibig sabihin, ang tao ngayon sa munisipyo, mga kuha na ganid. Ganit na. Sugapa sa... Kailangan kasi pag ganun senior, pag tao, para meeting. Kailangan pumunta ka. Kasi may atay natin sila. Wala, ayaw kumapahiya, mamaya. Siyempre, Namas ikulit. Mahirap mapahiya eh. Sabi yung nanay. Yung dalawa lang. Di bali na hindi makatanggap kaysa mapahiya. Bisa man ako na. Pero papaano? Makikipag-away ka pa doon. Wala. Kaya pare, anak ka. Baka kayang pare ka kay Francis, manukan ka mo. ayaw niyang baboy. Muslim ako eh. Hindi anak ko pangalay pare, nagpa-convert na doon. Na ano ko nga, na pumunta sila sa mga... Nandun siya nagkaroon ng peace of mind. Pumunta siya doon sa mga lugar na ano eh. Aywan ko kung nakapag-umra na siya. Mapapalitan ko. Siya nga nung sa araw nakasuot ng UAE day. Siya Muslim ka na din siya. Eh, ang opisina niya, katapat lang, muski. Oo. Saka yung tinitira namin doon. Katapat lang. Palagi niya daw naririnig yung adan. Kumain ka niya. Ito naman. Kala mo ba hindi nakakapagod magbiyahe? Hindi ko lang malis eh. Quarter to 11. Na? Mabilis kang biyahe. Tanong pa ko. Ano? Hindi, kuya, sabi ko, ay mo na, kaya may edad na rin ako eh. 60 na rin ako. May edad ka na? Mabuti ka pa may edad. Senior na eh. Kaya isa na rin ako mag-aabot sa gobyerno. Eh ako magsi-76 na eh. Senior ka lang pala eh? Ang dorong ganda ng ano. Ginamit ka na nung Magandang... Pag may SS ka na. senior ko, eh kailangan pala Meron ng pala kami bukit local talaga. pension. Kan dati ano, wala na kayo, di ba namatay kuya mo? Kaya nyo, SS na. wala rin. So, bago lang ako. Meron pala kami local pension. May bago nga ngayon na ano, na-approve eh. Kapag naka 2,000 ng senior na. kailangan follow up mo talaga. Follow up ng pare. Follow up. Kakauyam yan mga... Akala mo nakakawin mo ang sarili mo. Booking mo lang. Kaya follow up ng Kuya Bert. Kasi ano eh. Hindi ba mayroon yun ng ano? Lakan. Yan pa rin. Nung minsan pumunta ko dun sa munisipyo. Akala ko kung silang may-ari ng... Ang pinapasahod siya ng sila ng taong bayan. Kailangan kasi tumakbo muna sa barangay. Kasi mahal, ano doon, madalili sila yung Bago na naman yung ano. Maalat yung... Yung namamahala Kung nga, sa mga bago pa lang senior. kasi ako hindi pa ako interview eh. Kaya wala pa siguro. Kasi kapag senior ka na, dapat registered ka na kagad. Hindi yung magpaparehistro ka na. Uy, nagalit. Nagalit. Sorry po, sorry po. Apple pa. Ganun pala yung apple. Eh kasi nung wala pong kakasyan, wala kang tayo, ano? Wala kang point. Ano, yung Ba't wala si Marion? Saka yun magsasalin. Ha? Akala ko wala. Patiling, may ROTC na ba siya? Ano ba si ano? Hindi, nandun ang kanila. Ayaw lang sumama. Siya pa yung biyahe. Baka maraming assignment. Ayan. Magte-third year na rin yun. Hindi ba lang nila
graduate ko na. Hindi, third year college. College na rin. Bilis. Hindi ko ano. Ay, dati adi lang. Uy, namulaklak na pala ito. Bakit? Ang bilis manin ako yun. Blue turn natin yan ah. Opo. Ano tayo, dalawa mo yung ano ni nanay? Blue tag natin. Nalagay ko na sa akin. Yung ano po, yung parang bulaklak na color blue. Ginagawa po kasi yung yun eh. Mahal po yun. Kahit ako, may inom din ako araw-araw. Talagang plastic na lang. Nay? Hindi, kinuha po ni nanay. Parang marami pang yun na ito. Adik, adik. Kumain ko no. Ba, iniwan mo yan, boy? Wala pa. Oras muna ako. Dito, doon Ano naman nga kayo ng volleyball? Ano sa kwarto nila? Dito sa taas. Tinambakan niyo yung, yung mayan pa. Diyan sa taas, dito sa gilid mo. Yan. 3-0. Kumain ka natin. Di man lang nakakuha ng isang set. Okay, come here. Tayo na. Alam mo na ba? Ay, ano yan ang semis? Ha? Ngayon ang semis. Alam mo na. Ngayon? Maglalaban sila ng Vietnam. Alam, magaling na. Nanalo ka tayo ng motor. Ngayon? Grand Kapol? Prix lang. Mas party. Hindi ko yung set. Ako ng sarili ko ng pinto. Hindi ano. Bagay talaga sa iyo ang ganyan mga kasuotan. Wow! May ganun. Parang nga ganun. Ganun! Bilig! Ako kasuot. Panilig! Pati kailalim malaliman. May ganun. Kumain ka na kaya? Gutom lang yan. Di pa naman ako umuupo na nahihilo. Nagkamusan ako. Sa usunod tayo, pagka pupunta ka dito, nakadress na si nanay. Naganda. Okay. Eh, pwede na to? Yung Wala pa yung mga taong ang pandangalan. Eh, pwede na ito. Wala pa talaga. Ay, wala mo sa akin. Hindi ko na sila tanong. Ano sa'yo, Ken? Royal? Meron. Waiting na si Yung kanin. Kaya wala na. Ano ba yun? Ano? Hindi ka pa ano? Okay? Kain ka na. Di? Sabay na ako. Sabay na ako sa'yo. Pwede ba? Yan ito. Wala nang magbawang pa ako ulit. Lalo lumalala ang traffic mo. Mami no, hindi. Hindi nyo Sa dulo. Hilaw pa yan. Oo, parang hilaw pa nga yan. Hindi, okay na yan. Ana, okay. Okay na Oo, yan. ayun ako nakita na. Nakain na nila. Ito maliit. Asan yung kuha? Yan ba yun? Opo, yan yun. Ano naman eh? Okay na po. Tapos ang pinaka safe, may pinakabasa. Ayan, kasi mo na ito din, simatin mo na ito parang Diyan sa'yo na nga lang sabihin ko tawagin sa'yo. Dimantes. Ha? Sumagot, daan sila alay. Teka po, check po. Di rin po. Di ko gusto nga sa po. Ako kung may eskwela na dyan. Yan, Derek. Dito. Ano yan? Sagay? Sabi lugin mo na kayo. Saan si Kuya Pe? Saan si Kuya Wing Love? Ay, ito pala yung gift sa'yo. Ano yun na? Lablab ah. Ito yun, dahil ko matagal sa iyo. Wala akong pangbiling gift. Girly boy. Wala akong hanap buhay. Hanap. Hanap patay. Tay. Mari, mari. Kaya, may Pahalo ng pansin. ano lang yun? Parang baboy. Boy.
Picture na. Ay, nailagay mo dito yung mga. Ay, nalagay mo si ate. Maganda yung gift ko sa'yo. Hoy, bakit ikaw yung may gift? Ikaw yung bumili nun, hindi naman ikaw eh. Dito ka tayo. Ay, nagkasta na kala, uncle. Yanti! Yanti, ito. Simutin mo natin yan. Pagkati ako makargarin. Ibugoy, galing mo. Kay Bugoy lang, kay Bugoy. Lang, nag-dance ka na kay Bugoy. Ga! Okay, wait tayo na po. Hello, Bugay! Bugay! Picture tayo. Bugay! Dito lang. Ay, sakot! Ay na. Sumama ka na lang sa picture. Taga-ubos ka na po tama lang. Eh, pero hindi pa nakat. Ayan, malakas. Hi, Mia! May saso. Gabi, Hindi mo na. Sweet yan eh. Naglayalo na tayo. First one. Si Abda. Thank you eh. Sino? Bekang ka sa makang. Thank you, Ade. Happy birthday to you! Tapusin mo, kaya 1 quart lang eh. Ay, yun ko nga! Wala ka, bibigyan ng pera ni Lola mo. Thank you, dear. Where's my damit? Pagka. Just please. Ito sa malabang. Picture muna tayo. Picture, picture. Diyan, nasa na sila. Wala ka. Ay, dito ka dito. Picture, picture. Ayan, nandito ano? Tingnan ko, ano, Mahirap tayo ko. tumayo. Ha? Wala na si ano. Dito na picture. Mama, nasa yung damit ko. Sige, hindi kayo makakita niya. Kita ba lahat? Gumagalaw pa siya. Sino? Kayo na lang picture ako. Ayan o. Ganda na siya. Ganda na siya. Kasi ano, yeah. Jay! Eh, picture lang tayo. Picture ko na. Ate, Hello, Jay! picture ko na tayo. King! King! Dito nga ano. Picture ko tayo. Ang laki na niya. Princess? Wala ka princess. Ilan nila kayo? Yes. Princess ang na. Ano ka? Tingnan natin dito. Ayun na. Na, baka mo na. Eh, ito, bumalik pa rin ano. Yung mga ano, may gout. Ate! Ito lang. Di ba ka dyan? Ay ano, mga Amerika. Ay mga Amerika. Lahat ng may gout na Ay, mas na Ito, yun. Ayaw na Pasok. daw. lahat ng may gout na upo na. Ayaw na daw eh. Game na. 1, Ding! 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Ayan. Lakas mo. Ay, ay. Okay na kayo. Gusto ko kaming dalawa lang. Mamaya yan, mamaya. Mababayin muna natin lahat. Para ano masundan Ay, siya. huwag na lang mag-picture. Grabe. Nag-regular pa lang si nanay. Wala nang katarungan yun. Wala! Panggat na yan. Kain tayo, kain na. Wala paso! Kasi na kanin natin. Ano, vlog? Yan, kasi na kanin. Hindi mo ako nakilala. Kumita ka kayo? Kumita kayo? Doon sa...
Plato na yan, malaki. Baboy pala. Ilagay ko na lang sa ano yan. Ma! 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 Nabasag yan. Ma! Dapat rin may lagay ng kanin. Ma! Mama! Kumukuha na ako. Pwede na kayo ka magpatuloy. Dali. Alin ba? Marami ng baso. Umayin ng baso. Sino? Hindi ako na. Dati ko may baso. Alam gusto mo? Sino yung vlogger ang galita? Sino yung vlogger? Lahat ng pansit, manok. Wala. Mash. Wala. Gusto mo ba na Ngayon, kare-kare? No. I love kare-kare. Manok. Mama mo, belo, belo, belo. Ken! Sige, kaya. Ano ba? Ako muna niyan. Ay, ba? Kasi yung mga kaapuhan. Sabi ko, usog mo yung lagayan. Mga kapuhan daw, nasaan daw. Yeah. Ayan, sila vlog. Hindi mo kare-kare. Yan sa tuhod Ano yan. to? Ah, sa tuhod. Ano yan? Minudo. Minudo yan, be. Ah, my favorite. My favorite. Halatang wala. Paborito mo ba yung menudo? Yeah. Bakit paborito? Talaga ko lang ito pala sa sakit. Ano yan? Ano daw? I-try mong mag-inom ng ano. Baking powder. Baking powder. Maligam. Yan ulam. Eh, parang yan. Mawawala yun. Ano day? Grabe. Pag talaga ano. Pati yung sugar mo sa... Sa atin, yung ali ko. Kaya hindi mataas yung sugar ko. Kaya lang. Ikaw. Hindi ka mapare ka lang. Di yan kaso-kasuan. Ang laki kasi ang taba. Kasi sa principal, mawawala yun. Ha? Tulog eh. Bebe, kain na kayo! Bebe! Kakain na kasi niyan eh. Ay, yung sa usawan, no? Ang Shanghai. Para yung baka yun eh. Kare-kare. Hindi ba maalas? Pero para sa amin luto natin. Wala ka naman, te. Sa bumbuka. Ay, may kalamansi daw. May kalamansi daw. Gas! Ay, Hindi ako nung sabi. Ito maraming anilas. Oh. Yan. Yan. Walang sinin. Ha? Ang lagay sa atay. Ang problema. Dala mo? Maria tayo. Panglasa ko eh. Palagi mo. Bakit ang bakit niya ano Yung sabon. parang Hindi alis mo. Hindi naman. Ayaw mo isa sa... Hindi. Deweng, artista tayo. Ay! ganyan talaga ako. Gumanda na yung nakarang pagbili ko dito. Kuya, alam mo talaga siya yung kapalaki. pumili. Sige, abusuhin yung mga sarili. Yuko-yuko ko na. Kita mo tulog niya para alas ko. Hello. Pero po na lahat ako mo pare yung Mabuti kang skala. lab. Dito lang babae. Diyan sila nag-graduate. Ah, dito ka. Pati siya. Pero din yung tingnan ko. Lab, maasahan ka na ba? Kailangan grandeza. Alay. Bakit ako tayo isip? Pagdating niya, nanay, Happy na siya ngayon doon eh. Sarap. Serving spoon ito. Ito hindi malaki oh. Wala din naman sa'yo. Kasi nandun atin niya. Ito pa.
At may bagong doon. Dati ang pagkakasing ngayon mo, nasaan siya, no? Asawa mo yun. Alam, ngayon kung sumano ko. Salamat sa pagkain. Itong buto ng kalamansi, gamot. Ako kinakain ko. Ganun din yung aking kanina. Dahil may gala. Paano kasi yung buto ng kalamansi? Sila alay sa mga ikakay na. Improve ng immune system. Bakit? Ay, kaya sila. Yan ang pinadyan. Saan punta? Yarnel. May Cheryl ba? Yarnel. Ang pati naman ang tea. Hindi ba kaya? Huwag mong lapitan. Ano, ito na yung kapatid mo. Ba't ayaw mo? Ay, lapo po yung mga tatay. Boboy punta. Ito nga, oo, tabi kayo ni Nangag na. Dali. Gusto ko bang tumangkad? Tabi kayo ni Bilog. Okay, dito ka na, oo. Meron ako. Ano yung mga anak nyo? Yarnel, bakit ba? Naglihid ng gigi kami, magtimba kami. Nililinis kami. Kanya po. Baka naman libong linilinis. Eh, lagi mo. Ikaw. Oh, Royan. Baka na ako. Hinay ko nga sila kahit walang trabaho. Ganito ang plot. Kumain ka na. Lagi akong ate. Ano yan eh? Utak. Yung utak ko magula. Kahapon na doon, nilibre niya ako. Ano yan? Hindi ko na pinilit. Word exam na. Tatlo na nakarating ni Pao. Ni Mama. Nasa ano sila sa big. Ay, ano mo? Tabihan mo naman ako. Hindi na yung makakasabay dun sa television. Panay! Grabe ang traffic ngayon. Grabe. Hindi ba araw-araw? Ako nga kahapon. Mag-aalas 8 na ako nakarating sa Muskim. Grabe. Grabe. Si Beans, may Muslim na pala eh. Si Beans, ako Muslim pati hindi. Si Beans? Dahil lang. Sabi ko nga, meron mga film na ano Kuya dito sa ano. Ah, nagsisinda rin siya. Ewan ko.
Sabi ko sa kanya, mag-convert na lang siya. Kasi ayaw niya naman, ayaw niya daw. Ayaw niya mag-convert ng Katoliko. Kasi niya Muslim na. Bawal yun. Muslim siya, tapos magkakatong. Kasi yung iniisip ko nga, Katolik ko ka, tapos nagpahanap sila ka, baka naman pwedeng yung Muslim mo, Balik-ulit. balik ka. Lalong ang mahirap din. Ayaw niya daw. Ang parusa naman sa kabilang buhay, naku, mas malala. Doon pa lang sa libingan mo, hinahampas ka na. Ha? Ako, wala bang magipag-ulit? Ganda nga Doon sa Bulacan, mga kausap ko palagi malaman. bakit kasi ayaw mo tumira dito? Pinatira niyo ako doon, tapos ikaw pala yan. Boy, kami. Kaya ang dalawa. Dalawa ko na. Tawagin mo nga si Irene. Kaya po, hindi daw regalo. Ano ba yan? Siguro ba hindi daw kayo? Ay, naman walang regalo eh. Kaya ko na siya. Ah, sa ilan? Sarap ng pansit. May kalamansin dyan, yung masarap. Sarap? Ayaw mo nang magpahinga. Ang isang kilo niyan, kaya ko na. Sarap. Yung tatay ko ang kaibigan din sa labas, hindi pumunta. Si Lilia, si Lisa sa Katulong. O, yung Minerva. Wala yung Minerva kasi yung anak ng Eh, ito sila. balot kasi sabi ko sabihin kasi yung tindira ni Tess. Bakit ko sabi ko sabihin bakit yung balot ha sabihin mo Basta inibita ko si Reza ako mismo nagsabi tapos si Nanay Lilia yung matanda pala yun akala ko yung Lilia yung nandito si Nerva pala yung nandito pagod? Nanay Lilia saan yung Lilia? sa bungad yung pala Lalagay nila ako sa platen eh. bungad din daw Baka nilalagay ako sa platen. Baka naiyan. Silang kaya. Sarap. Magaling na ito kuya. Yati edit Mamaya magbilang ng lumpia.
Sutrin. Hindi ka nagtutubig. Bawal. Bawal sa yung tubig. Pag nagka-UTI ka ba? Nabolan mo na naman siya. Nabolan mo naman siya. Regalo ka tapos hindi naman pala galit sa'yo. Oh, pinag-inisipan mo ba? Ano yung nagay mo sa akin? Kare-kare. Anong bawal? Ang lakas pala ng uric acid ng tuwal mo. Kumain ako ng kare-kare nung last month yata yun. Pagbangon ko, hindi ako makabangon. Grabe pa. Mga 2 araw ako, hindi ko maianit. Alam mo na, bawal doon yun. Tapos, ngayon ko lang nang nalaman, tapos kain ako ng maraming bawang. Ha? Hindi, uric acid. Bawang bakal dyan ako. Kala ko, saan lang, side lang bawang. Kala, side lang bawang. Yun kasi. Ay, maraming ko ng bawang at mga sibuyas. Dami. Lakad-lakad siya ang tito. Pati nga kulugo mo, aalisin ng sibuyas. Saan na daw siya? Kung gaganon-ganonin mo lang, mawawala na lang yun. Dito. Itutustos mo lang doon araw-araw. Nakikita mo, wala na. Kahit anong mga tumutubo sa balat natin. Penge! Iya, penge! Penge, apple. Penge, apple. Bumalik. Gaya, gaya. Gaya. Papalo ko. Blood. Bago daw. Ano ba mo? Bago yun? Iya. Penge, apple, iya. Ito, wala itong may-ari. Kanino? Wala yan, wala na yan. Bakit yun? Iniwan na yan. Kuya, Mia. Ay, hindi daw pwede nila. Bawal na pag-ibig pag may Hindi naman kasi. Mag-aasawa na ko ng marami. Nasa iyo yun. Kaya Kung gusto mo. dahil no. Yan talaga pamain, ang dami na accident. Pwede ba yung trabaho? Huwag ka na kumulit tumahak. May oras na magawa ng yung baso. Ito na lang nila ka. Ay, gusto mo ba ako? Pati nga yung buto ng kalamansi. Kalalakasin ng immune system. Hindi ka palagi, hindi ka madaling magkaroon ng
school, yan ang opportunity. Buto? Ano, kaya. Makainin mo. Oo nga, nilulungkot na yan. Pag ano, gulat ka. Inunok mo. Wala tutubo na yun. Ay, marami nga doon sa amin eh. May bunga na nga eh. Loko-loko yun. Baka yung para sa akin yun, namunga na. Naalala ko dun sa ano, sa lupa mo yun, maganda dun, may pili ka doon eh. Ako umiyak hindi ko bibili ang pili, tree. Bibili yun sa may ano, sa agricultural school. Doon ang pili ang mga pili, pili. Kamarinis yun kayo. Kaya nga, doon sa may ano, sa government school ang pili. Pero doon. Doon ang planting namin. Ang tree. Ang pili lang na lugar ang walang pili. Pili lang. Pili lang, pili lang. Pero kahit saan naman, pwede mo ano eh. Sa tabako, ang dami-daming piling puno. Sa amin, yung sa bahay yung sa sitwaan. Wala na, buwan na yun. Wala na yun. Sayang na eh. Alam nga ako yung pag-uwi ko doon. Parang ano, mabait ka na. Baka mabitawan. Gusto niya rin pala kalaro, bata. Sila Angel, wala dyan? Wala. Pasok may event sila. May event sila sa trabaho. Hindi ko na nag-motivate. Eh, pati siguro. Ano, nasa? Baka marami doon makukuha sila. Hindi kasi sila ang ano eh. Nagdala pa Sila lang, LJ nasa Maraen. dala pa lang host. Nasa market din sila. Kaya madami tao. Anak nila eh. Marami din Saan si dahil. Basabe? Dahil mag-program sila, marami nandun sila. Sabi, Di pa kung kakain yun. baka mo yung ice cream. Ha? Baka mo yung Katapos kumain sa kama. yung anak ni Shep, hindi nakita yung babae. Wala yan? Ha? Babae ni Shep. Sila lang. Hindi dito kanina kumakain na. Yung dalaga niya? Wala. Si Ate. Sabi mo lalaki. Yung dalawa kayo pala. Lagi ko wala pa rin. Sila lang nandito. Ayun dyan. Yung isa nasa ano mo ba? Nagyuya tayo sa kasi Vince eh. Magkabarkada kasi silang dalawa. Sino? Makmak pa. Ganda ko na si Makmak. Papaumaga sa kalsada. Laglap na yung mata ko pag uwi. Ano yan? Wala, yung wala. Ano ba yan? Ay, yung maingay na yan. Ay, ano, pag-green. Ay, yung iba, hinahakot ba yung bubungkal na lang sila ulit? Kasi ano lang ano. Dati-dati, ang dami din hinahakot. Nagmundo Alia. Ayun,
Ayaw talaga hindi kumain. Sabi ko nga, huwag na kumain, dito na kumain. Hindi ko na talaga kaya yung puto. Kaya tumain niya ako. Patulugin mo na yung balik ko. What you please? Hindi pa daw tapos yung hapon. Nasaan sila sa German? May mga larawan nga silang nabigyan. Birthday niya. Birthday ni Payaw. Si Maring Amat, tsaka si Maruga, si Amat, tsaka si Wow, sweet naman eh. Regalo. Yaman talaga na. Wow! Inawi mo yung mga trabaho ah. Ba't ako wala? Si nanay. Hindi naman siya may Saan pupunta si nanay? Nilagyan mo pa ng laman. dapat may laman niya. Dapat may laman para may panglasin. Sasabi, Ay, kahapon, niregaluhan niya ako. Diyan 3,000 be. dami palang regalo niya. Ice cream. Lagyan mo 3,000 para sige, kita daw. Humingi ka ngayon ng panglaman dito. 3,000. Laki pa naman ang binigay mo. Eh, dapat wala. Hindi na laman. Ano dito din? Lagyan natin. Kaya mo lagyan ng laman. Yam, kumuha ka ng bato. Pasok yung may dala. Oh, tao. Ay, yung bus na. Yung bus. May mga grabe. Nag-probe ka naman ako. Basta kayo. Ay, pasok kayo. Ah, ila kayo. Kayo, Kaya wala na gamit yung wala tatakay sa kanya. Meron? Yung plato, oh. lapit na pag ano. Yung puti. Ano? Ano na lang ako? Kain ka ng kanin din? Pansit? May ano ba dyan? Pansit kanin.
Yung kanin nila. Morning! Ako na ako lalagyan ko ng konti lang na. Ha? Tanda. Lagyan sino ko sila? Hindi. Dalaga ka may bago. Kasi Ahmed, hindi na parang hindi po hindi. Sayang pa rin ako doon. James! Masyado marami. Sino pa ba dyan? Dalawa lang. Si Ate Rosie po. Ngayon naman kayo po sa dito. Ay, natawag si Gil. Sabi ko, inantay ka na. Ayun yan doon. Mga yung doon. Lahat yan. May papansin. Pansin. Pansin. Ano na muna akong Adidas? Morning. Nay, kutsara doon si Ate ano, Ate Rosie. Ay, huwag na yung sinabi. Ayan, kasali. Ang kulit. Iya yan. Kumuha ka na doon. Ano? Oh. Hey! Ayun yung ikaw, tingnan sa'yo. Sinabi. Ayoko nagugutom si Vince, ha? Saan ko siya? May kanin ka? Ito, just, pag-mix ka. James, nag-order ka nito, James. Ay, pansit. Anak ni Marvin. Hanap na lang kayo ng upuan niya. Hindi pa ko yung ako. Maglalagay ko ako madami. Ah, Ano kaya? Yung tingnan mo muna. Sino walang kutsara dyan? Ikaw, Lee. Ikaw, Lee. Ano to eh, fourth floor na. gusto ko pang Para tumangkang. maano yung arthritis mo. Hindi, isa pang kutsara. Hihingi ako eh. Kaya pala ako gusto dito para kita nabigyan ng Pagkano na lang? Si Risa, si Balot, saka si Tess. Eh, nakasarado yung kanilang tindahan. Ah, sarado. Baka Ano sasarado. yung kung bata na to? Naku, anak ni Alan J, laging kabuntot ko yan. Apo niya, kilala mo si Mama Eden, yung namatay na sila. Ayun niya, apo niya yan. Sa amin na nakatira, sa amin na. Ah, sa'yo na ba? Yes, pagka ano, Mama may tanong lang. Tapos sabi ko, Hindi, Rolly! Ito, ayaw ko po. Asa na ba ang mga upuan? Ang meron bang pansit? Rosie, buka na dun. Yung upuan na Pansit naman. nga, suwapin niya sinagluto ng pansit. May favorite, pansit. Buka na dun, Rosie. Kaya na kayo. Yan, baka yan. Ito, manok. Manok ang flavor. Ito ang pangkat, pangkaykay. Kay-kay. Anong pangalan mo sa Muslim? Pinalagay ka lang sa sa Si Brandy kaya na. Mamaya yung plate. ako Idris. Binago ko, hindi na niready ni Idris na pangalan.
Rosie, dito ka! Yung kinuha ko yung pangalan Prophet Linus. Yung bang inakyat sa paraiso tapos doon siya namatay sa paraiso. Yung propeta. Yan, Habib ang pangalan. Alam mo bang meaning ng Habib? Ano? Hindi nga. Mas mapagmahal na ata. Ha? Pagmahal mo. Hindi, ang ibig sabihin ng Habib, love. Ay, love pala. Pag sa babae, Habibi. Kaya maririnig mo sa mga Arab palaging, Ya Habibi. Ya Habibi. Hindi na kaya matatalunan. Dito, dito ka! Gusto pa rin na tumanggal. Sila gusto sa loob ko, gusto sa loob. Wala ka magsisilbing ko siya. Ay, nakasunod! Nakakahit ako si tata ko. Ay, nagsabi. May sabon na. Hindi naman, di ba? Ano po? Sino ba nagluto? Ikaw? Chicken feet. Ano ba kayo dyan? Ay, pato! Pero ganyan din ang tubig mo. Ay, dalawang ganyan. Manistuan ka na yun. Laki na niya. Hindi mo na nakilala si King. Pinobal si King na yun, hindi maganda rin. Kahit hindi ko din na dito sa person. Kahit si Chris palagi. Ikaw. Ang dami-daming buwan sa dagat. Nakapunta na ka. Nanay! Bilang ka na. Ang ganda ng lupa. Kaliwa sa ratas. Kayo po. Kain ka pa. Ilugtod mo saan. Masukan.
Kasi mahirap yun. Arego, hindi ko alam. Parang James ko alam. Wala yata din si Ate. Nandyan. Hindi naman ito madumi ano. Talaga sa loob. Diyet, magpahinga ka na. Puti. Pag masakit na uupo ulit ako. Ito. Ayun yung dito ka ba? Lahat yan ang tatangkad. Walang mababa sa... Pag dumating yung dalawa yung Lalo sa apo mo. hindi yung Apo natin pala. kumuha ng ano, ng baka ng ano. Sino? Si ano, si Ili. Psychology si Alay, ano? Oo. Nag-meeting na rin. Nandiyan siya sa MCU nag-OJT. Ang psychology, limitado lang. Tumatanggap sila. Sabi mga guidance counselor. Sa HR siya ng MCU. May kakalkal pa rin. Kumain ako. Ba, ang lambot na ako sa Maganda yung puso ng butuan ng nakuha. Meron ako kasi ano to. Hindi na binigyan niya ako eh. Ngayon na yun ang pero hindi po. Aso. Ano? Aso. Yung bango niya, ay ako yung Kaya hihirap ng insure, Patakan mo palang yung hindi mo mainom. Pag pinatakan mo magbabawal lang. Magpapacheck up na lang kung sa tabi yung allergy lang. Oo, allergy. Hindi na Ngayon, yun ang ano ngayon, yung mga siguro dala lang ng isang Iluksan ko, walang laman. Galing lang. pero yung talaga nasa yan, kanila. Kumuha din ang ano mo, wala na. Ang dahil sabi niya, tapos yung high blood niya, yung high blood, di ba? Mga high blood. Pandan. Tapos lemon. Yung lemon grass. Pandan, Lemon grass. Panglab. atanglan, saka lemon grass. Tapos ano Lemon grass na mo nga yung tanglad eh. anuan mo pa ng bawang. Bawang. Yun ang pang-ano. Pero Kasi ang ano bawang, yung flavor sa maano yung pamamaga ng mga Kasama sa pakuluyan. ano pa. ganda nga ng kulay ng Mga isang litro ang anin mo. Isang balo sa umaga, isang balo sa gabi. Nandun yung ginawa. Yung palang daon ng avocado, kung may ng memory mo, kung may ng memory mo, yung nilaga ko lang daon. Kailangan minsan pa yun sa ano.
Kalibot, kalibot. Ako na nilagay ko sa isidro. Ano yan, tao? Kasi yung chemical mga pumapatuloy. Mga scientific. Yung herbal, wala. Ngayon, maging dating ng araw, mabigyan ko yung aking may. Yung ba mag-art? Ano? Sabi mo, bibisitahin natin si ate na gaantay. Oo, basic pa si Dan. Kailan siya magiging basic? Kailan siya magiging president? Magiging basic. Ewan ko lang. Itong pansit masarap dito. Dumating din. Nagbisita tayo. Oo! Nagkapala pa kayo, may regalo. Ha? Hi! Hi! How are you? Miss kita. Thanks. May kandila yung grabe. Hindi na. Sperma. Sperma. Balikin yung mga busita kanina. Ano yung mataba na sperma? Ay, nakikita. Kala ko anak ni Kuya Ate. Wala mo na. Sino? Ay, nalo. Kaya ko ng marami. Parang siya. Malalaki na yung dalawang. Ako? Ayun o. Hindi mo ba? Ay, nakayo. Lagyan mo na yung laman yung puso. Diyan, lagyan mo yung laman yung kanta. Inipin mo. Ay, mainit pa. Yung shop. Ngayon mo ng laso yan. Parang layo na pinanggalingan yung dalawa. Ha? Kaya nagpapuloy na parating na parating. Sorry ka ba? Ha? Ang pinulto. Marami akong gawain na. Ayaw na tanggal eh. Parang may gusto sabihin yung ganito. Pakuluan ko yan. Kain ka muna. Tara, kain ka muna. Kumain na yan. Pagkakain mo, pakakalog ang kain doon. Sino si? Bilog? Bakit? Kumain ka muna kanina. Kumain ka muna. Ano ba ka kain ka rin? Kumain ka na. Ano siya nagluto nito? Uncle, nagbalang sila baka ano, mga Nausap pala ngayon ang pag-level na ano. Ganun na lahat. Saan yung plato? Lalo. Kuya. Ayan o. Ayun na pala. Yung cake niya sa barangay sa hindi ko dinala kinakain. Kumain ka ulit ko. Baka sa'yo naman yung regalo. Sa iyo. Sarap. Pag hindi sa'yo, Napahirapan mo pa ako. Anak ko matuturo. Malambot naman dahil hindi nailagay sa... Hindi nailagay sa... Naman niyo, walang nagdirig. Ano na kayo? Nandiyan yung kanina ang gawin. ayun sa ilalim. Happy birthday to you. Yakan sa ilalim. Oo! Huwag mo doon. Di ba nga ini-slice? Matulog ka na. Matulog. Mama, gusto ko na. Di pa nga nag-ano yung... May-ari. Ha? Oo. Kumain muna kayo.
Dahil karate, pag nag-rate ako ng Kailangan ko. Palit ka naman. Palit ko kami. Ano kailangan? Hindi. Gumagano? Kanino po? Ang isang daan. Wala namang plato yun. Kumain ka muna. Isang piraso, bigyan ng tikman lumis yung... Laklak na yun. Ang driver na ganyan ng laklak. Yung Columbus gumawa. Mura lang yun. Ako pagbiyahe pa ako sa ano. Pinunit mo. Tuwak ka. Biyahe pa ako sa... Wala kayong oregano? Ang ganda maganda. Yun ang maganda. Ito pa doon malamig. Mga parte ng katawan ng mga oregano. Mayroon na akong mayroon akong Dati nasa Bulalo. nandiyan. Sino sa rolo? Pwede na rin siya. Sabi ko sa anak ko. Tagal-tagal tayo yung ating sapi. Wala pang ano tayo? 3 buwan yun. Hindi kasi lang may bawal. May bawal sa lalo ba? Malapit na rin ngayon. Malapit na ngayon anihin, sasalutin na natin. Tatlo. Nakakatuwang ang sabi ngayon na pag-aanihin na sumasalut. Hindi na ako pinahirapan na bukid. So, tatlo ang bukid. Ikaw, hindi wala kang ipano yun. Hindi pa makaanihin yun. Pero hindi na kasi laki ng Alin na? yung nasa Bulacan na ano. Iba naman ang lupa doon, eh, nandyan sa Montaño. Dito ba kayo kami? Hindi. Ganun siguro ito sa puso. Laging lawan. Bicol Express ko. O hindi ka alis na regalo ka. May kuta ba? May kuta. Sinama lang mo ni Sinama lang daw siya ni Mami. Sinama pala. Sabi ko gusto. Alam mamaya kung ano pinagsasabi ko. Nagkaan tayo nagka-video. Baka si Abel. Hindi. Baka mga mahilig na ganyan. Baka mamaya magkaroon ako ng hangap na asunto. Tama lang pala na ginawa sa Ang dami pa.